Hello guys, welcome to Programming Vlogs. So today, may bago tayong pag-aaralan, which is PHP. Gagawa tayo ng simple login and register system using PHP. So ito yung system natin. Yan. Tapos pag nag-sign in, pupunta sa dashboard and then may logout. Pwede rin mag-register, which is admin 1, admin 1, admin 1. Pagka-register, yan, click here, then admin 1, admin 1, sign in, yan. Tapos pag mali, may magpapakitang error, and yan. So yun, let's start. Yun, bago tayo magsimula, palike muna ng page natin dito sa Facebook, which is Programming Vlogs. And pasubscribe na rin dito sa channel na to. And click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod kong upload. Yan. So in this tutorial, gagamit tayo ng XAMPP. So pag wala pa kayong XAMPP, punta lang kayo sa apaachefriends.org and download nyo lang yung latest version ng XAMPP doon. Tapos start nyo lang si Apache and si MySQL. Yan, close na natin. Tapos punta tayo sa localhost PHP my admin. Ngayon gagawa tayo ng database at pangalanan nating tutorials. So, gagawa tayo ng table, which is si table user. Go. Ngayon, gagawa tayo ng fields niya, which is user ID. And si username, password, and full name. So, dito gawin natin siyang auto-increment. Yan. Tapos, ang values niya is 11. Gawin natin varchar lahat na may values na kayo bahala kung anong ilalagay nyo. Pero sa akin kasi lagi kong nilalagay is 255. Save na natin. Yan. So, dyan magsisave yung mga i-register natin sa gagawin nating system. So, gawa naman tayo ng folder na paglalagyan natin. So, gamit tayo ng terminal or CMD. Tapos, punta tayo sa pinag-installan ng XAMPP. CD XAMPP. CD htdocs. Yan. Tapos gawa tayo ng folder, make dir. Kayo bahala kung anong gusto niyo yung pangalan, pero para sa tutorial na to, ang pangalan ng folder is PHP tutorials. Yan. So start natin PHP tutorials. Yan. So meron na tayong folder. Ngayon, punta na tayo sa Sublime. Yan. Tapos, open natin yung folder na yun. So, XAMPP, htdocs, and PHP tutorials. Yan. So, ang una natin gagawin is gagawa tayo ng connection. So, PHP. Ang una natin gagawin is si host. Host is equals to localhost. So, ito yung configurations nyo sa database nyo. Tapos, username. By default, root. Password is equals to blank lang. And DB name is equals to yung ginawa nating
database kanina. So ang ginawa nating database is si tutorials. So ang ilalagay nyo dito is tutorials. Save muna natin para maganda. con.php. Ngayon doon natin siya isi-save sa ginawa nating folder, which is si PHP tutorials. Ayan. Save. Ngayon gawa na tayo ng connection. MySQL connect. So ilalagay natin si host, si DB username, and si DB password. So dito MySQL select DB, lagay natin yung con and yung DB name. Pag ayaw or pag mali, papakita niya yung error. Yan. So ngayon gawa na tayo ng login. Save natin ng PHP. Yan, save natin as login.php. Yan. So dito include natin si con.php. At dito naman gagamit tayo ng session start. Yan. Yan. Ngayon naman HTML. Ang title, lagyan natin ng PHP tutorials. Yan. Dito meta charset UTF-8. Ngayon gagamit tayo ng bootstrap para sa design natin. So punta lang kayo sa getbootstrap.com and copy nyo yung CSS, kahit yung CSS lang. So copy and paste dyan. Yan. So ngayon gagawa na tayo ng form. So form and then gawa tayo ng div class container, call md3 mt5. Yan, div. Tapos sa loob ng div gawa tayo ng center na image. So img class mt5 src. So ito ikakopy ko na lang dun sa kinuha kong link sa internet. So gayahin nyo na lang siya dito. Ayan. Ang height is 75, width 75 din. Ayan. So after nyan, h1, may class na hb, h3, mb3, font weight, normal, and please sign in. Tapos lagay natin dito text center, and then gawa tayo ng label
for username, class is font weight, siguro bold na lang, and MR auto. Yan. So username, and tapos gawa tayo ng input type text, name, username, class, form control, MB3, and placeholder is equals to username. Yan. So gawin nating required, tapos copy na lang natin to, and then paste natin, tapos palitan natin siya ng password, tapos type, gawin nating password, then si name password na din, and then placeholder password, and then dito password na din. And tapos after nun, kailangan natin ng button. So button, class, btn LG, btn primary, at btn block. Yan. Tapos lagay natin dito sign in, and name niya submit, type submit din. Tapos copy na lang din natin, and then paste, kaso palitan natin siya ng A. Yan. Tapos register, and then gawin natin tong A, href, number sign na lang muna. Yan. Tapos si primary gawin nating success para green. So check natin. Para i-check, puntahan nyo lang si localhost, tapos name ng folder, PHP tutorials, and then yung name ng file, so login.php. Ayan. Okay na yan. So ang sunod natin gawin is register. Para pag-click ni register, pupunta sa register. Ayan. So balik tayo sa code natin, and then siguro copy na lang natin to, and then Ctrl N, Ctrl V, tapos save natin as registration.php. Ngayon tanggalin na natin si register, and mag-add tayo dito ng, or copy na lang natin si password, lagay natin dyan, pero palitan natin siya ng full name, tapos yung label niya full name din. Yan. And then password, type text na lang, name, full name, and placeholder niya is full name. Yan. Check natin. So lagay natin dito registration.php. Ayan. So okay na siguro yan, or hindi pa, lagyan natin ng, siguro after na lang ni form, lagyan natin ng P, already a member, click ahref login.php, and then A, tas here to login. Yan. Oops, nasundon siya sa gilid. So gawin natin, lagyan natin ng class CP na text center. Yan. Diba? So pag click nito, pupunta kay login. Pag click kay register, oh, wala pa.
So, lagay natin dito sa href registration.php. Yan. So, refresh lang natin. Pag-click kay register yan, then babalik. Yan. So, ngayon, dapat makapag-register na siya para makapag-sign in na tayo. So, gagawa tayo ng action ni registration. So, balik tayo sa code natin. Control N na lang ulit. Save natin as register action.php. Yan. So, PHP. So, dito, gamit tayo ng include. Include natin si connection natin. Yan. Tapos, if. So, if is set. Pause. Gamit tayo ng pause. Username. Yan. Ngayon, ang ginagawa niyan, pag nag-submit ka daw dito, gagamit pala tayo dito ng method sa form na post. Yan, method post. Tapos, action is equals to register action.php. So, pag nag-click natin si submit, ipapasa niya lahat ng input natin. Ito, si input username, si input name na password, tsaka si input na full name dito sa register action. Kaya ito na yung kinukuha natin sa post. So, itong is set, ibig sabihin, pag na-set si username, ito yung action na gagawin niya. So, username, kukunin natin yung value ng mga pinos. Username, yan. Then, password equals to post password, and then full name is equals to post full name. Yan. So ngayon, gawa na tayo ng query. Register is equals to MYSQL query con. So, insert into TBL user ba? Check natin. O, TBL user nga. And then, yung fields, username, password, and full name. Yan. Tama ba? Full name. Username, password, full name. So, si user ID, auto-increment na yan, kaya hindi na natin lalagyan ng value. So, values, yan na, kunin na natin si username, tapos si password, and si full name. Yan. Tapos mag-if tayo dito. If true na nag-register siya. Yan. Header, location, registration.php. Tapos lagyan natin siya ng register action equals to success. Yan. Ngayon, else. Ngayon, pag di siya nakapag-register, i-echo yung error kung ba't di siya nakapag-register.
Yan. So dapat pag nag-register, babalik siya kay registration.php. Pero pag fail yung registration, i-display niya kung bakit error. So try natin. Fresh. So ngayon, lagay tayo ng sample, sample, and sample, sample. Sign in. Yan. So mapapansin nyo dito, registration.php register action is equals to success. So success na tayo. Nakapag-register tayo. So check natin sa database kung meron na nga ba. Ayan. So may value na tayo. Sample, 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 sample. Ngayon dapat na-notify tayo pag nag-successfully registered. So siguro gawa tayo dito sa body, sa baba ng body ng PHP. Ayan. So dito if is set get register action and then if get register action is equals to success, ayan. Siguro close natin yung PHP dito. And then mag PHP tayo ng panibago dito. Ayan. Tapos sa pagitan nila, div class alert, alert success, role is equals to alert. So successfully registered. Register, yan. So ang ginagawa kasi nito, dahil dito sa register action, pagpunta niya kay registration, nagpasa tayo ng variable na register action at ang laman ng variable na yan is success. Parang ganun. So pagpunta niya dito, ngayon i-check ni register action kung may success ba na value. So pag wala, ito gagawin niya. Pag meron naman, i-display niya na to kasama nitong mga to. So testing natin ulit mag-register. Ayan. So ngayon naman, try tayo na ng admin, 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 admin. Sign in. Ayan. So meron na tayong text na successfully register. So gawin natin siyang text center. Gawin tayo ng si div text center. Ayan. Ayan. So dapat makapag-login na rin tayo. Ngayon gawa na tayo ng action naman ni login para pag nag-input tayo ng username and ng password, pupunta siya sa dashboard natin. Sasabihin niya na nakapag-login na tayo. So para gawin yun, punta lang ulit tayo sa code natin. Control N and then save natin as login action.php. Yan. So gawa ulit tayo ng PHP. Lagay ulit natin si include con.php. Yan. So session start. If is set ulit tayo. Pag na-set na naman si pause,
username. Kukunin niya naman ngayon yung value ni username. Yan. And password is equals to password. And then login. Gawa tayo ng query natin ulit. Login is equals to MySQL query con. Ngayon naman, ang gagawin natin is select asterisk from TBL user where username is equals to username and password is equals to password. Yan. Tapos gamit tayo ng row is equals to MySQL fetch as of login. Ngayon, if 0 is greater than or equal to 1, kunin natin si session or lalagay natin sa session si username. So, session username equals to username. Yan. So, header location dashboard.php. Ngayon, lagay tayo dito ng else. Header ulit location index.php. Pasa tayo ng error and error. Yan. Save natin. So may mali tayo dito. Dapat ito pala username, tapos ito login.php. Yan. Try natin. Fresh. So ngayon yung ni-register natin na sample dapat papasok. Ngayon may mali tayo kasi di pa pala tayo naglagay ng method na post and action is equals to login action.php. Yan. So testing natin ulit. Ngayon lagay tayo ng sample sign in. Yan. Ngayon gumagana yung code natin. Pumasok siya sa dashboard.php. Ngayon object not found lang to kasi wala pa tayong ginawang dashboard.php. So gawin natin si dashboard. Balik tayo sa code. And then control N ulit. Save natin siya as dashboard.php. Ngayon, ganun ulit. Include natin si include con.php. Yan. Tapos, session start. Tapos, dito, HTML. Yan. So, si title, simple login and registration system. Yan. Tapos meta charset UTF-8, and then copy na lang natin yung link ni Bootstrap galing sa login, paste natin dito. Yan. So sa body gawa tayo ng header. And then sa loob ni header may div class
navbar, dart, bg dart, and back shadow. Yan. Tapos may isa pang ulit div na may class na container, deflex, justify content, between. Yan. Tapos ahref, yan, class navbar brand, deflex, align items center A, and then dito strong dashboard. Yan. So after ni header, kailangan nating kunin si session na username. So PHP, yan, if is set session username, yan. So kailangan natin siyang close din. PHP, close natin yung if, then else, header, location, index.php. Yan. So sa pagitan nila, gagawa tayo ng section. Yan. And then may class na jumbotron text center. Tapos sa loob ni section may div class container. Yan. And merong h1 plus jumbotron heading. And lagay natin si welcome. Tapos dito natin tatawagin yung PHP echo si session tsaka yung username. Yan. Tapos p plus lead text muted, close natin siya. So may kinapin na kasi ako dating random text, so paste ko na lang siya dito. Yan, gayahin nyo na lang ulit. Then gawa tayo dito ng button na ahref class btn primary my2 more menu, close natin, and isa pa. Ito naman si ahref logout .php class btn secondary my2, yan, tapos logout. Ngayon gawa tayo ng logout.php. Few lines of code lang naman to. Yan, save natin as logout.php. Oops, hindi. Nangyari. Control N. Save natin as logout.php. Yan.
So ngayon gawa tayo ng PHP session start if session destroy header location, babalik siya sa login.php. Yan. So meron na tayong dashboard. Check natin sa dashboard. Dashboard.php. Yan. So pag click natin si logout, magla-logout siya. Yan. Ngayon naman pag mali, dapat sasabihin niyang error. Ngayon may pinapasang error dito, pero hindi pa natin nagagawaan ng parang ginawa natin dun sa successfully register. So lagyan natin siya ng alert. Balik tayo sa code natin. Okay, login. Ngayon gayahin na lang natin yung nasa registration. Copy natin to, and then paste natin kay login after ng body. Yan. Ngayon, ang gagawin natin is palitan natin to ng error kasi error yun, and then palitan natin to ng danger, alert danger dapat, and then username or password is not found. Yan, check natin. Ayan. So pag mali yung credentials na nilagin mo, kaya yung lalabas. Pero pag tama, admin, register, sign in natin. Ayan. Gumagana na siya. Tapos log out, babalik dun. Then register tayo ng register. So sign in. Ayan. Login natin si register, password is register, sign in. Yan. So okay na guys, yun. Sana may natutunan kayo. Pag nagustuhan nyo tong video na to, subscribe kayo sa channel na to and click nyo na yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na upload regarding PHP. Thank you sa panonood and God bless.